Hello, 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 hello! Magandang umaga sa inyong lahat. This is Bicolana TV Vlogs. Ayan po, nagbabalik na naman tayo ngayon. Ayan, ang aking baby. Ayan, si Baby Gab. Ayan, mag-aalmusal kami ngayon ng baby ko. Ayan, stay tuned lang kayo dyan mga kasutsot. Saglit lang, kukuha lang kami ng kakain. Ayan. Ayan. Wait. Saglit lang guys. Mag-aalmusal kami ngayon mga kasutsot. So ito guys, ayan. Kakain kami ngayon ng baby ko. Ayan. Mag-hi ka baby sa vlog ni Tito. Hello! Say hi. Say hi. Hello. Ito mga kasutsit yung ang ulam ko ngayon na tawag nito. Longganisa. Tsaka pipino. Ayan. Kakain kami ngayon ng baby ko. Ayan. Sito. Ayan. Ang hirap ng ano, babysitter oh. Kain tayo ngayon. Ayan. Ayan guys, oh, masarap. Tapos, ito guys, hindi to mantikang ano talagang mantika talaga niya to. So, sinasama ko siya kasi nga masarap siya sa iulam sa ano. Masarap siya isabaw sa kanin. Tapos guys, kapag kumakain kami dito ng ng pipino, lalo na ako, mas prepare ko yung slice pipino lang siya, wala siyang ingredients, walang suka, toy, paminta or whatever. Yan. Ganito lang siya. Pinapapa ko siya, mas organic kasi siya pag ganyan eh. Mas masustansya. Ayan. So guys, kakain muna ako guys ha. Panoorin nyo akong kumain. Ayan. Kakain din ikaw, baby? Hindi yan. Ang hirap kumain ng may karga, no? Sarap. Yung baby ko hindi pa kumakain. Ito lang sa kanya. Dede. Ayan. Papa rin ikaw? Papa niyo yan? Siya relax sa'yo mamaya. No? Guys, pasensya na kasi yung yung vlog ko walang edit eh kasi bago lang ako, hindi pa ako marunong eh. Ito nga nagla-laptop nga ako kasi nag-ano ako eh. Pinag-aaralan ko yung pinag-aaralan ko yung channel ko eh. Ang hirap. Hindi ako makapokus eh. May bantay oh.
Hi ka baby sa ano? Sa vlog. Hello! Baby? Hmm? Hi! Hi ka. Nakasumangot oh. Guys, hindi ko nga pala anak to ah. Pamangkin ko to eh. Ano kasi guys, tawag nito. OFW ako, galing ako ng Saudi. So ngayon, hindi pa ako nakakabalik. Andito ako sa bahay ng kapatid ko. Anak din ng kapatid kong teacher. Nakiusap muna sa akin na bantayan ko muna habang hindi pa ako nakakabalik. Kasi yung tiyaya nito umalis. Pumunta ng Maynila eh. So ngayon, wala kaming makuhang ano. So ako ngayon ang yayo nito eh. Okay lang kasi love ko naman to eh. Love. Ano? Tsaka pandemic naman ngayon eh. Ano yan? Ito. Ayan. So, ganito lang. Wag ito. Guys. Guys, ayan. Ayan guys. Magkabay ka baby. So ito na nga guys, tapos na tayong kumain, almusal. So ayan. Baka mamayang hapon na ako guys makabisita sa mga ano nyo eh. Sa mga bahay nyo eh kasi ito nga yung mami nito darating mamaya pang hapon eh. Kasi yung mami niya, yung kapatid ko teacher, nagtuturo siya sa pasok sa school. Although pandemic, online class, pero pumupunta pa rin sila sa school eh. Doon sila nag-stay. So guys, thank you guys. Hindi na ako magtatagal muna ngayon sa video ko. So sa mga guys, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin, sa mga dumikit sa akin, pumisita sa panonood nyo guys.
Maraming salamat po. This is Steve, Bicolano TV Vlogs, nagsasabing, ang buhay ay weather lang. Kaya, mahalin natin ang ating mga sarili. Kaya, keep safe everyone. Bye guys! Hanggang sa muli! Bye-bye!